Halo, ako na sa dniya yung nag-inusarang si makabakang bisayang maki Elfie Rain. O karon, this is my last day diri sa Manila. Actually, I'm staying here in BGC. O mag-room tour na sa taas akong last condo unit nga gistayhan. So let's start of course at Tubangan. So mag-start na all the way dito sa elevator. Ang elevator, tinawag guys ang view. Actually, mas na ang view sa akong unit. So, nag-suit na to. Actually, nag-suit na to kay ang imo mo makita kaya akong ang dining area. Kana siya. Actually guys, kani kay naka-story kay. Ang kaning dining area, if niyo makita na siya upat ka green chairs. Then ang kaning tulo akong gipadaplin kay nagaguba na siya guys. Oh no. Baan siya? Kana ganing iyang legs kay nagabungkag. Oh, di pinaka-worst na awa na unsa siya. Awa na unsa ang bang. Kita niyo? Ang kani siya. Natangtang. Oh my god, natangtang sa di ang bigas. So, dili na siya malingkuran. Same ang nahitabo sa duha, pero paano lang siya? Medyo dili kaayo yung anak ka, grabe. Katuragin siya, dili na kayo kabarog. Then, gusto na lang ako nagamit. Actually, na-report na ko na siya sa owner. Then, sa kilid sa dining area, na siya shoe rack. 2 layers of shoe rack. So, dili alam po tayo mo sapatos, medya, sapatos, chinilas, and all. And nag-suot mo sa door. Right side tayo mo is natay ka gaming nga wall. Actually, I'm not sure if this is a frame or painting, pero nice kayo siya na Guanajuato, Mexico. Honor sa akong unit is actually Spanyol. Habla Spanyol. Nag-asura mi gabi with regards to my concern. And cool kayo siya. Kita ako niya free one night stay within the BGC. Sabi sa kung saan na lang ang unit. So, yes. And then, moving on, money ang kitchen. Gana. So, let's start from left to right. So, up to down, up, left to right, up, down. So, of course, may mga di na mawala ang mga kitchen cabinets. So, dito na abrihan tanan. Then, sa ubos na siya daan yung electric kettle. Yes. Rice cooker. Induction stove. Not sure singan ani. Pas electric stove siya. Take note, once mo stay mo condo, most of the condos, wala dili sa silang policies, dili na lagi allow mga gas stove. So, pag-expect mo kung mag-stay mo condo, most likely mga electric stove na sila. Pareho itong usa akong gistayhan before. Although gas stove siya, pero na siya usa ka electric stove, which is more itong pwede magamit. Laisyo kayo ni guys, kay dili na siya, laisyo siya kay, basta digital siya, charba. Kung dili siya mo play, di siya mo on, dili siya mo init, kung dili, metal ang mga ibutang dira. So, safe na siya. Check na mga cabinets. Wala na siya isud actually. Wala siya isud. Maragmano siya ang, exhaust fan. Nga, nisuyok sa aso, padungan to. Kaya parang ito ko sa nung social. Anyways. Nadiri ang kitchen sink. So, ano sa ito, magsugod ta sa cabinets. So, sa upper part sa cabinet, nadiri ang utensils. Yes, mga, kano siya. Then, sa sunod is nasa diri ang ubang teacups. Kano siya, talibutang niya. So, nadiri ubang teacups. Actually, upat na kabang teacups ka. Tulo, upat. Lima di ay, dasa usa. Then, nadiri ang kutsa, ang kano siya. Actually, I'm not sure if ang kano siya ngayon aning klase nga, sa tawag ani? Ngayon, aning nga klase nga, sa tawag niya, uy! Aning nga klase nga plato or babasagin kay microwavable. Kaya naman sila yung microwave niya. Dapat diba, most of the gamit nila is microwavable. Dapat pero itong first akong gagistayhan niya, ilang mga plato is microwavable. So, moving on, nadil na akong yung klase kutsilyo. So, wakay na lang ako magamit yung magkakatigluto diri. So, if you makita, door, kitchen, dayon, bathroom. So, ang kaning bathroom ay check lang siya kayo ni. So, pag suot pa lang kayo mo sa bathroom, musugat na mo ang sa kadako nga mirror. Then, sink. Actually, ang kani siya nga sink. Sa akong buhaton, ang kani siya nga sink, yung una ko na siyang planggana. Then, ako rin na siyang isira. Then, pagasin ng tubig. So, mapundura ng water dala.
So diha ako magsabon, magwaswas and all. So nagsud sad nimo. Dayon, ako nalingawan ang isa kani siya. Fragrance diffuser. Actually, ganahan ko ani kay nako yun ani ito sa akong kwarto. Ang bottle niya kani siyang liquid is man siya ang diffuser, man siya ang smell. Then if i-diffuse na siya aning sticks nila. So nako yun ani sa room then effective siya, especially kung yun ani nga room, sirado lang. Dayon, of course, ang shower curtain. And day, ang kaniday mo na pinaka-social. Day, what's tayo mo? Social kaya ang ilang bathroom time. Ay pa yung anak si Mayor. And ayun, ang shower. Hot and cold na siya, guys. Yes, usa lang yung faucet nila at yung machinery. Then, ano siya? Of course, ay na-enjoy sila ko na yung shower. So, nag-videos tagpuan na ako pa. Moving on. So, after sa bathroom, then, ang nasa lay, bedroom. So, ito sa bedroom. So, if kabantay mo na, tulog ka yung ani dire kay good for 6 person mo dahil ko na nga room. So, wala ka na ako siya magamit. So, nagsunod mo sa room from left to right. Left to right. Wala right yung big thing. Then, cabinets na dayon. Ay, closet, sorry. Closet, so, ano siya, hangiranan. Then, spare pillow na siya kung magamit. Then, nasa na yung space diha. And then, nasa lamp nga, kung kabog as ito slow kay walay outlet sa ilaw. Then, nasa siya aircon actually diri. O sasabi lang kaganahan ako noong, nag-stay ko direct 2 weeks. Kaya ang view, so, ano siya ang view sa akong bintana, girls. So, akong ganyan ganiha, pareho siya itsura sa view ganiha sa may elevator. Then, ang kanin siya diri nga part, girls, ang kanin siya dira, puro na sila resto bars and restaurants. Restaurants and bars, so, hindi kagabi, ang kanin siyang line sa kalink na nag-park ka na, mapuno na direct sa kanan ka nag-park especially sa evening. Okay? Okay. So, moving on. Of course, duha ka pillow. And unfortunately, yung ko yog sa car usa. Then, nasa gamay nga habol. Then, bedroom. So, maura na siya. Ang kanitubukan sa akong bed. Then, unfortunately, ang kana siyang suga, wag ko ka-feel na niya, ginetch ko kasigaan na niya, kay guba, masiguro na siya. Pero, if any consolation man sad, kay gali siya. Actually, guys, spongy ko ani niya, nga style, nga standing kani siya. Kani siya is an IKEA lamp. Pagbarog lagi na siya, so nagsigara na siya dira, facing upward. So, i-bounce na niya ang suga pataas. Kung white imong walls, nindot siya, kay mo bounce yun siya ang lights, palibot. Then, I've heard from my office mate is nakasud ng dire. He's been to USA for quite some time. So, nakabantay ko na siya ng design. Entire design ko na sa akong condo unit is US-inspired daw. So, murag amazing. Okay, moving on. Then, mo na siya ang living room. Couch. Dito lang ito na iconic couch. Then, akong laptop. Actually, nagbitit yung laptop. Nagda akong laptop kay hoping nga maka-edit ko. So far, for the entire month, wajud ko'y na-edit. Very wrong. Sige pa tayo ni content creator. Saman. Anyhow, kung alas naman din siya ma-upload, hopefully maka-remember po ani. Actually, right na, nagtanaw ko og 4 sisters na wedding. Then, karon na ako sa part, katong drama, galing ka to. Ma! Sorry! Ako kasi yung may kasalanan kasi din ako, di ko matanggap na ganito na lang ako. Na hindi ako kasing talino ni Bobby. Pero bakit parang galit ka? Bakit parang kasalanan ko? No, di ba? Samahan. Sige, patani. So, sa ko mga naganahan, no? Kaya siya ay. I'm not sure if coffee table sa dish. Coffee table na siya. Pero feel ako chair na siya. Then, stock na naman siya kaya ganahan. So, kani. So, actually, tulo siya. Kani. Then, ni. So, comment down below kung saan siya table. Coffee table ba niya siya? Erling Coranan. Kaya ako siya gihimong marag coffee table. Dahil akong ganahan niya kay panalitan na ako gamit. Ako rin na siya ngayon ana din. Taas na ako yung taas nga mabutang nga like laptop, chargers, mag-charge ko and all. Kung niya, i-stop na siya na ako if mag-hipos na like ano. Diba? Bongga! Ay, TV of course. That's a 40-inch TV siguro. Ay, sa sharp. Then, TV box. Wala siya yung cable guys. Paano siya? ABS-7 TV Plus. And of course, remote, antenna sa TV box. Kanin siya isang ilang globe. Yes, natulo ka room nga ako na-stayhan. So far naman, tanan sila is na Wi-Fi. Ang pinaka-hinilang gid nga Wi-Fi nga ako na-try, isa ka itong pinaka-first na Icon Residences. Actually, ako na siyang comment sa ilang
gi-feedback na ako sa ilang site nga dili public ha. And of course, ang ilang mga decorations, pampaswerte siguro ni nature. So mo na siya. So I guess that's it for today. Thank you so much for watching, guys. Hope you like, enjoy my video. O hopefully ang kanila nga mga videos is di siya maka-inspire siguro. Okay, I'm not sure if I am inspiring enough. I'm just doing this video una para nako pinaka first. I'm doing this video para nako kung mag-expect sa kayo audience. I am doing this for myself nga at least akong i-document akong stay there. And every time siguro makakita ko ng video makahingog, wow, that was amazing. So by the way, natin sa carpet there sa ubos nga Vegas. And couch, mo akong favorite spot actually ang couch. Pwede na nga matulog diri sa kahumok sa couch. So mo to siya at least makaingon ko sa akong self mo, wow, I've experienced this kind of luxury sa life. And of course, provided by the company, ka-afford the ganyan ani. I know guys, I am a Bisaya content creator, pero di man na ito malikayan, di ba nga mula yung outside Cebu. And hopefully by next year, push na ko ang international travel. So I guess mo na siya. This is goodbye. Goodbye Manila. Goodbye Taguig. Thank you so much. Once again, ako ni si Elfie Ray ng iyong nag-inusarang Chima Kabakang Bisayang Paki.